Organic ko? Maayong hapon, sir. Ako sa Oh. Ito ba itong tamate? Angel, tulog lipong. Lipong? Pero saan man ang nalipong? Gapon mo yan, labat sakit kaya akong ulo gapon. Ha? Tarot pa dyan ako ito ba? Kita sa ulo. Lipong siya? Ito rin ang likod. Lipong sakit ulo. Hmm. Ano pa? Ang likod, sakit ko. Sakit ang likod. Ito ko yun. Awak ko. Hawak ko. Ito pa? Wala ka. Mura yun. Sakit ulo, lipong, likod, hawak. Wala nilain? Imong sugar, okay. Wala ko na pa-check up. Wala pa yung check up. High blood, ili. Normal. Wala pa din sa likod. Wala bigyan po. Wala pa check up. Uric. Lambot lang kaya kay yung ibuga mo niya ayon eh. Bag mo ngayon eh. Pila kadlaw na na? Ito na lang. Ito sa mga lagi. Patapit na. Bulan. Pero hindi sa ginanoon siya. Hindi siya dato. Para sa Wala. Ikan man na sa dako. Ikan man sa dako. Ano yung laing kita na okay. Hubag mo ngayon eh. Hindi hubag ko. Pag hiyo sa babaw, pato sa bus. May ka nakabalo, musko ah. Oo, ano nga, Facebook. Facebook. Nag-search mo ko kasi. Nag-subscribe sa channel. Murag, na-subscribe YouTube channel na ko. Kani oh. YouTube man eh. Nahong service na siya. Yan. Nagikan pa may nagong service karon dito sa kuan. Sa Lapu-Lapu X. Google. So, asa ganyung balay? Mabini. Mabini, Bataan. Mabini Bataan. Ayan guys. So, welcome to my channel. This is Eric Kilot guys. So, shout out sa taga Mabini Bataan, Digo City. Nasi Sir Dere. Ato ang tabangan na dungog man ninyo no. Sakit ang ulo, lipong, init mo ka oh. May init yung kurso sa mga lawas, no? Dahil mo paminaw di ay? Kahit pahit yung baba. Ha? Pahit yung baba. Wala lasa? Tubig na ba na sa buwan? No? Paana siya, no? Ato tabangan si Sir sa iyang ginapamati kay sakit ng ulo, lipong, pait iyang panglasa, walay lasa, sakit likod, hawak, no? Ang kaon. Kumusta man kaon? Okay man. Wala problema kaon? Kusog yapon. May lang. Hindi kasi masuka po. Ano man, Dili dili. sa load. Load pod. Na-trade tiyan, no? Sige, so atong tabangan si Sir inabanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makaya o kita ra gyud ang kayo sa imong ginapamati so magpatabang kita sa to ang labaw nga makagagahom, no? Kinsa man ang matag to ano? Kasi kinsa to ang kuan magpatabang kita kay for better or for worse gina siya, no? Kasagaran mo gud manawag, lisod. Dapat kung maoy na okay na, manawag yung kontak. Kadadlaw kita manawag, no? Masampit yun ta, no? Busy naman kayo ko, dili naman kaampo, nakalimot yung busy man. Hindi ko na pwede rasong busy ka, kung busy takwaan dyan. Ay busy man, ka di, ay kwaan na lang na to. Wala na risk din gana guys. Sige lang, basic ka. Hala kung sa taga busy, tampo kita, dayon matulog, isang unsang klaseng tampo, isang unsang katawag, wala man na ikuan nga, kung ano yung pagkampo, dili, basta ka, salamat Lord, naman trabaho, nagmata, salamat. So ayun guys, so, of course, shout out ko dahil sa ko ang mga viewers, nga ako ang suki, ako ang subscriber nga 1,380 plus, no? Dagang kayo salamat sa inyo ha. No, salamat guys mga nagsuporta sa ko sa 1,380 plus. Thank you so much. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention na India, Malaysia, Indonesia, siyempre number 1 ang Pilipinas. Ayan po ang top 4 ng ako ang viewers outside of the Philippines, no? So and then India, Malaysia, Indonesia, Pilipinas, maraming salamat. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, ang mga contender nga nagkatanaw po sa kuha, thank you for watching my YouTube channel. Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong, Toronto, Canada, thank you so much. Of course, ang Thailand, thank you so much. Shout out din sa Vietnam, Cambodia, Laos, thank you so much. Of course, ang ako ang kadadalong pasalamatan ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Daghang salamat sa inyo nga. Ang ako ang yung soke sa Mindanao. Siyempre, napo kay soke nga gikan po sa gawas, no? So, shout out sa inyo nga na ako mga soke diha. Now, of course,
kung karon lang ka nag-abli sa kuang channel, please subscribe, no? Pangayoon na ko na imong subscribe nga, mo subscribe ka para madungagan po na ko ang subscriber. Nga pwede ka mo like, nga mas nindot kung mo share ta kay kung mo share man gud ta, mas daghan ang masayod. No? Kung maka-share. Isa ka share lang lupa doon na. Wala ta masayod imong friend ay nangita. Uy. Wagi man na sa soul, no? Yeah. Daghan po tag matabangan, no? Utos sa tumahimon niya. Kung ano na kay mga pangutan na comment lang niya sa mga nag-comment sa kuha tanan nga nag-comment. Good ang yung comment tanan, malingaw ko. No, na ay comment sa kuhang YouTube nga lami sa dughan na po comment po diha nga sakit po sa dughan. No, bro, aton dawaton. Salamat kay sa inyong comment. So, magamit na ko na iyong comment. So, salamat kayo, no? Yan. Usbo na ko, daghang kay salamat sa kuha subscriber na 1,380 plus. Thank you so much. So, ayan, maghilot ako guys. So, nangutana din sila. Nakoy Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan, so duha na siya. Ayan, guys, so maghilot ako guys. So, nanatan-aw lang ta ha. Yan. O, pagka-subscribe, subscribe na. Sige sir, tanggalin mo ang t-shirt. Paano may mo shirt, no? Tanggalin mo jacket. Dito ay nagmaghilot, balot ka ha. Ay, paano? O, tanggalan na. Malumpas mo sa una. Dili lahi siya. Herbal siya, nga maragit sa limpas. Herbal siya. Sige, kulot. Para sakit likod? Oo, sakit sa likod. Iupak dahil ka ma'am. Lagi? Sa diham? Ha? Dili ano siya ka lang. Di alam na igo. Ah. Direra na siya. Kaya ikaw mo kay wala. Lagi. Tapsing-tapsing. Dili ko siya pwede maigo. Kaya sakit kasi lawas. Mm. Dalang, kakagian lang. Mm. Saan ka na taga may boss? Dali na kami. Hop, yan. Dili siya tipahilot Pero na tapos ko mo. na. Ano yung abagal lang? Hop. Ano, okay na ka na? Ha? Okay. Kung ano yung ulo ha, hindi ka kung ano. Yung 2019, siguro itong mas higit na. And guys, please subscribe. Ikaw mo ka lang service sa kuhan. Kaya nga dahil mo service, matuyo kung dami. Anak ay kauban ko doon. Ang asawa, gina, paupan mo na ko na. Bodyguard mayor, ang hilot. Okay mo na. Ang bodyguard mayor, okay na ko na. Yung ala, driver ni madam, ang driver ni sir, ano yung mayor, ha? Bilang ka? Ang like, lang tawa, sana ko na doon. Kapoy, ano. Dali na, gusto mo talaga siya nagpa-admit. Nga, Puro man pag-binutuyo sa kalaran dito. Puro man balibad ang mga pangtawagan. Yung mga sisya. oh, Kasali ba dito mga pag ako? Puro man balibad lang yun. Pagilot dito. Ako ito pa. Pinasayot dito. Ay, sa natin ba siguro yan. Bagay ka. Hindi kami ng tubig, boss. Ha? Dili dito sa kanya. Hindi ka na kayo ng tubig? Kaya Ano sa hinay, kaya abot pulo ka baso sa kadlaw? Dili Kaya. Mo inom. Kapag mo inom, dati, karon dali na? Bila naman ka buwan nga wa mo inom? Kanang wala, gid mo inom, ha? Marag August ang last. You know? Birthday ni Kura. Janlo? Kanang yung nang mag-inom? Ako nilami. Wala man yun nilami daan. Bakit man yun na daan? Sa saon pa? Dari pero sa iyo. Di mo ulo na, kuwan man eh, natayog. Ay, okay gabi. Tayog man eh siya. Kumbaga, kuwan ba, siya taban no, diglinog bitaw. So nakuan ang kuwan ni noon. Ang palay, imbis nga dito nakrak. Ano ba? Ayaw pa nagkarakter. Kaya ito pa rin siya. Palay ba lang, crack lang, lahat ito nahugno. Nakrak pa lang, magamit lang. Ayun, nagkarakter. Awayog lang ba? Nauyog lang balay. Ano man, nausap na yun ang ulo ha. Siya gisama kayo. Naka-live ka. Tama.
Ngayong gabi, mabutang na po mo diha. O di yung gabi, ugma. Ah, Nana diha. Na worldwide biya na, no? Abot biya na sa Indonesia, sa Japan. Ano. Di tinod mga boss? Ha? Ay, Ray, mo na tinod. Ano sa mga last na hilo? Lugay ko, may 2019. Ito itong pagkuhan niya ba? Nasibasya siya. Nasa siya? Pedicab. Nakakuhan iyang abaga. Nagkakapatagan ko ilas naghilot niya nga. Ang kunibalik yung sakit. So, may kontak ko dito niya doon. Tagsal kong baba. So, magmaro kayo ko lang. Ito sa balay siyang amo. Mana na. Nakakahilot ka na ito. Aha. Mana dumapi ang de? Pwede ba ay? Yung tagamay ha? Hindi sa hilig yung tagilot. Kaya kasagaran mong kundi magpahilo. Ito, yun. Ito na daan. No. Hindi magpahilo ng gamay pang igo. May. Kaya naging ko na. Kating igo ah. Bang ganun, pasingit, hindi ko padagsingit. Kaya naman doon nakabog, nakasapran ka. Sulit o kayo manghilot sir Ricky. Sa oras ka pin. Ito kayo kumuman eh. Full body. Hindi ko maghilot, mamana na. Wala ka diyaw. Kaya mas pinipil. Saring na saring. wala, hindi ko nabahala kung kaya basta. Ha? Basta nindot. Hindi po mo daghan akong customer, dili sila mo yun. Kumano ko sa Anong na yun, nang daghan man, no? kumano ko sa tuwa ko na limpyo sa kirkon na nagkan mo to customer. Moro ka na siya. Ito yun, basta magpalit yun eh. Kachar. Nag-advertise. Pumawan. Bukawat ka. Agod ang restaurant, kung dili lami, di mo nabalikan. Oo, Ano? tinoon. Moro Karon na. ganin yung kusos. Wala ang kaya na diferensya. Unang ka customer mo na balibaran ba? Pero sige na lang, saan man mo nga. Lagi. Wala po. Hindi mo na Kuhan pa pwede. na siya sir. Kanang pagpapatigod ka na mo. Kaya sa'yo, mag-limpyo. Manglaba ko. Mag-trip. Maglaba ko gabi eh. Kuha na niya, sobra na yung trabaho. Ano gani? Kinalam po ng lawag at na relax. Dili magsalig na kondisyon. Kaya pag mahurot ang kondisyon, Ya na. pila po kadlaw na yung mga white one. Pero ayaw na na, nawala, ano to. Pero sa kuha, dili mapapwede. Mulakaw po. Magkagasto pa ko sa sakinan, niya human, o pa juga income, so dili na sa pwede kwintahon. No. Di ka kalakaw, mukinta ka sa nawala. Ano yun, trabaho na lang, di ba kamulakaw. Kaya sa ang ato, pero pamanit eh, mana. May gawas sa game. Anak. Hindi na. Para ko na mares. Ako, pag ako customer, matulog ko. Tingnan Jud. Tulog ko kay... Ito pwede na siya matulog. Hindi ka matulog, yan hanap yung trabaho, di makakatulog ka to. Sa pag walay customer, di magyutanan ni naa, matulog. Tulog yun ta, kaya para mabawi, bawi lang. Basta na nga, kita ba, kapoy daw. Matulog, tagalaon na. Kaya na sinaling ang cellphone. Sama. Kung cellphone nga. Kasi gana sa cellphone ako, puro ra mga upload.
hagot tag sa dili, otto hapon gabi bawal ko na himasa, hakbat ligo ha. Bawal na kay mapas mo itong lawas. Wala ka na siya sa'yo, maligo gabi, ibig sabihin ka Dili sa'yo. pwede kay ang ending anak niya, kaya kita paliguron anak. Pas mo sa kusog. Ending i-paralyzed anak. Tinawag. Pero yun na may advantage, tugay pamampod. Ay, ginawa ko Lord. Pwede agad mong kadulog. Kung di tamundang ha. Oo. Masagod siya na kayo na siya sir. Pwede nga kondisyon. Ako, mukha dyan kong anak ko yung kondisyon, pero di ko magsalit. Kaya pag mabikil ta, wala na. Ayun. Ano pag Gamay? sakit sa iyang hawak, sa man na siya sir? Singot uga. Ay. Oh, masakit ba ito? Sagdan lang nato, pag once mo singot atong naw, atong lawas, singot na. No? Kapin. Kana singot na, dagan man na dire. Pag dagan na dire, singot uga, masangit man. Amo na ako sakit. Pwede na siya yun. Isa pag mag-UTI ay na, kaya na to na ayuhon. Kaya na ayuhon sa Ginoo. Sa pang ayaw, yung cancer. Basta mo sampit lang ta. Sulit yun nga. Karag ba kanila, ihatag mo siya. Ayun. sir. Ang ayaw, ni mo ihatag mo. Basta ayaw yun ka. Oh, I-declare yun mo nga mamaayo. tinawag. Hindi ka maayo, ay. Kaya nagunaw na pa may tambal. So napay mong nawala, napay man kay percentage sa tambal. Napay kay percentage sa yadlit na mo yun. So, wala na imo pagkampo nga, ha? Tinawag. Kampo ni mo ayo, ako ni ko maayo. Pag di maayo, di wala. Pag di mo, Oo, dahil yung kasama di niya. mo ito makaya. Kaya tao raman punta kung sa ikuan. Doktor mga ni, upo mga gihapon. Sakit na. Pagka naman. Nga imong ko anam kay trangkaso. Ngawa kagawas ni, bundog ni siya laing lawas ni. Marabas at balik ko. Kaya ginagawa na ka mo. Ano ba yun? Nakapos na sa schedule. Ginagawa na magkakuan nga pabo. Papahilot. Oo, dahil. Oo, nalagay siya ganina. Nakita mo, gusto na siya pa-admit. Kaya na dyan, puro magibali-bali ko. Di ba, sure gusto sa ginapa-admit na. Hindi tataglang pagis naman, may mga kakilang ko niya. Ang nilukser mo. Nga, Puro mo po balibad. ano man. Ang isa, di masakpan. Ang isa, nado sa kadada. Dugay pa siya kaulo. Tawag kita ng Naman. choice, ano eh. Facebook dito, ano eh. Naka-inquire naman ko naman dati. Nga. Pero katulad sa isa ka-account mo. Sa mga tao. Katulad ka na ako sa Facebook, diba? Katong patit ko to sa kong baby. Nga akong katong ipanilot na rin yan. Yung kang kuhaan ng ganito, donation, ka bata. Pag bata kong hilot ako, bahala na ang tao, bahala na Oo. customer. Yan ang makaton niya. Kasi kaluyan na pa, duwanit ang hidri ato. Naayo naman po. Kung sakit niya, lawag. Grabe kag-agwanta ni ba? Ay, Kapoy naman niya siya, kikontar naman niya. Oo. Pati masakit na yung ulo, marang wala. Ako Pag na hindi na siya pwede. Dapat ang sino na ito nga. Sakit niya akong kuwan lang. Sakit akong lawas lang. Lutar ito. Hala ba? Labag. Pero dili mo tingog ka. Ikaw yung kwanta. Sakit yung lawas. Kapag mabikir, wala yung lawas. Magani. Buwantado ko din na siya. Tingog yung lawas. Tingog. Kasi pa yung naman, pahilot ka dito. Pahilot mo ko rin, napahilot ka dito. Dito na siya, puro dito. Magani ko, dito na hinag-hilot. Pero napugos, kinain yung gusto ko yung iba. Nalugar ko mo, subscribe sa kong channel. Nag-subscribe na sa gila ko ba? Subscribe na ka. Kuhan, Ano, iyan YouTube? itong account. Sa YouTube. Oo. Really, Facebook. YouTube din. Oh, YouTube. Kuhan, Salamat. may lumayo. Ano na, 15 months man na siya na kuwan, stroke. No? Ano na, 15 months. Nasa na siya? Kaya Isa na 2 months hilot. na nalubog, tagakuan mo na ito. Murag Pangasinan eh. Labot din eh. Oh, grabe. Pag ko rin, kadonan na nahilot ako. No? Pangasinan ko. Pangasinan ko. Hmm, 'di ba? Nga nasa ron siya yung igagaw, ay, yung isuon rin.
Nauyon mas buka. Ay. Hindi nakalimok na siya nun. Ay, doon na kahilotan. Buwan, ganuhan na ako nahilot. Hindi, naipon na tanan ng mga di. Hindi man ka magpahilot. Kira was? Gila ka? So, tiga-payapon ka ha? Pero ba ang sulay na yung lutat? Ang sulay na ni style? Parang na nakasulay. Gila po dito na. Tumigil ako. Lapan ay. Katotoo, kaya kasi yung Nasakit na. pinasiglas siya. Gordong palong yung pananaw. Ako palo prano eh. Grabe no? Wala din niya reduce eh. Tigbuwa mo to. Puri ko dapat reducean mo na tanawan mga customer. Nakatawa ko kaya alam eh. Kaya pa? Mana mga Sama, okay ba? Sige, sige. Reduce ka ba yun? Reducean. Ano? Kaya. Ikaw, dito na lang ta sa katong. Kapag na yan. Adik ko, kakyan. Nagulong ko na diwasa daw kayo. Ako, pagay ko masikat. Naghanagay ko baser. Ah, bebe. Wapa ko masikat, ma'am. Pero... Natural siguro na, no? Alam gila. Ha? Turon. Sampot na masikat, ha? Pati na dyan. Nagano, ma-engage siguro na, ta? Yung nga niya, medyo ko trabaho. Doon kayo man mahuman. Hindi ko pa mahilot o 15 minutos. Next. Kulang na ang pasyente. Hindi na po pinasubscribe ko na. Itanong din ako pinag-channel. Subscribe na. Ano? Nam, notification. Ah, Kana isa. Hindi ka lang notification. Wala. Yung usaw siya. Yung si ano? Kana. Ano? So ba i-click na. Hindi ka na. ini? Hindi ka lang notification. Baka na. Hindi click na. Ano? Click. Oo, kata. 1,380 plus. Oo. Ito dapat na. Salamat kay ko ano, pinagdaghan na siya. Ilan ang videos? 974. Kung tuon naman ko na, agad ako. Di ka rin nakikitagal mag-video ako ba? Ngayon ko ka rin 60. Ano mo? Ato sa man. Kani? Sa kilo. Pati sa man, ayuhon ta na. Amen. Sugayan ko na text tips. Oy, wala na nakatrabaho yung tips. Ano si manawag ko. Nang tawag na lang yun. Reply na po siya.
Kaya ang tigriple na ako masawa, natug man, tapoy man. Pero ito siya nakatubag din niya. Maputi pag guman ako bilot. Kaya pag-uli niya ato. Ha? Kaya pag-uli. Amo, gawa sa pamay. Ah. Gaya-gaya. Sige kamay. Sige kayo. Ay, Kamay. nagadilaan na bigyan. Parang naanad, ganahan. Mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko. Ha? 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 Mag-explain ko, paminawa ko, ha? Oo. Mag-explain ko, paminawa ko, kaya importante kini sa imong kalawasan. Oo. Dili lang para sa imo, ha? Para sa ato tanan. Apil po ko, ha? Ha? Paminawa ko, ha? Kaya nabiyan ni tangot exam ni Kuman ako kilot, ha? Kung naminaw ba ka, ha? Kani, ha? Kani diri kung ako ka masayod, mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot, ha? Imuulan na to sang balay kay para mas dali sa masaptan kung pasabot kong balay, dili gid sa parehas kay balay man, no? So karon automatic tumataas atong uric acid kani dire. Ang atong dugo mag-sticky, dili maayong circular sa dugo. Mo na hinungdan nganong na mga high blood. Kay dili mo tarong circular. Kasagaran gyud sa mga high blood, majority di gyud na magpahilot kay nagsalig lang sa Tambal. valve, okay, no? Maintenance. Maintenance. So ang atong ipangita tambal, dili maintenance. Kaya kung tambal na siya, dapat undang na taginom. So maintenance, yun siya makaayo. Maintain lang. Maintain lang. Sa atong ipangita dapat, tambal yun, no? Nga, di na tamo inom. Yan tirahon anak kanipot. Kita inom. Karon, mo na siya, automatic taas na ang atong dugo, di makahig circular. So kumabot ang time na di na gud magtarog circular ang atong dugo. Kung ato na i-repair sa doktor, mo ni pinakababa nga rason, nganong i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa ako magpa-dialysis na. Kaya ang dialysis baya is forever. Forever gasto. Ha? Kung karon, wala sa ha. Pag matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid, kani dire. Ang maapektuhan sa tao, hap siyang lawas, kaning wala may maygo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar, kani dire. Ang maapektuhan sa tao, hap siyang lawas, kani ko may maygo. Mao na explanation nga ang stroke dili parehas. Kaya wala na po ito. Kung nakakita mo mga stroke patient. Karon pagkatake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay. Puros tagas ang duha gyud. Ang resulta nagulay gyud. Di na gyud nakalakaw. Sabay man gyud ang duha, no? Nakusog mo inom, ana kusog mo ng drink, ana inom, sabay na. Muna na gyud ina pero pwede pa na sa matabangan, no? Nya napoy ubang atake sa stroke pati baba mapiktahan. No? Buhay tayo, no? Depende lang gyud, no? So karon wala nga manikamot lang gyud sa wala ng stroke, wala ng mild stroke manikamot ta. Kani mo uric acid kani dire, di gyud ni sa musaka, no? Mutaas ha. Pero normal na siya talaga. Ang pangutana nato unsaon nga dili musaka tong uric acid. Una-una bawal manigarilyo, Patay. bawal mo inom nga makahubog. Oh. Garilyo mo siya. Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga nay kaliskis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanday. Lamang loob ha. Manahilig niya, tinabuan. Nabi na gyud si karneng pula ha. Dating pula. Karneng pula, baka. Kaya nag-picture ko yan. Agay. Sakit gamay? Oh, wala man tayo makinarya boss mo basa sa imong uric ug taso. Dili ang atong basihan kung masakitan ka ha. Agay. Hindi ni sa bungkagon magadugay magabungka bugat ni sa guyuro na lang. Ano na sa inungdan nganong guyuro na sa uban. Pero dugay pa to. Ayos ha? Kani no dugay pa man. Moabot na siya pag di ta muundang sa bawal. Sigarilyo ginom. Oh. Hindi, makahibit mo. Mami sigarilyo eh. Agay.
Sa gamay, hindi na to libong kago na. Guyod mo ganang dugay. Ay. Pagka dito nakalun ka. Ano sakit dili? Sakit ni? Okay nang itandog na ko sir, bantay ka. Lusay ni ha? Oo. Oh, dako na biyan na ay kumpiyansa ni. Kanang lusay ha, pag di na to ni tandogon, mudako ni. Oo. Mao ni inungdan nganong na tao nga magsukod-sungkod or matatingking mulakaw nga mata sa maestro. Mao ni sa inungdan ha. Ang tawagan niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis, ni arthritis kani hell arthritis ha. So kani arthritis sa sir para malikan yung hindi mo atake po. Una-una bawal mo kog itlog, manok, ginamos, bulan, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Hindi ka kam kog balot. Kanang kaya. Paborito ka na niya. Ay mo gipambawal. Puro paborito. Wala ko may nga undang mo, kundi bawal ha. Pero pwede lang siya ginagmay. Dili lang sa Kung ginagmay siya, doon kayo po siya mabot. Pero di ka, wala di sa mabot ha. Managin na. Bawal lang. Alangan mo. Mayroon ko kayo imugaon, ako ang gasto. Patay ay. Inyo mang gasto, wala kaon mo. Pero ako na yung kong bawal, tamo na may tabo ha. Customer taman mo, tiging nang tamo, no? Kaya di ko gusto, nga kung customer, pag abot sa panahon, tiging nang tamang ka, nga nung naabot naman na. O, di ba? Okay, kahit gugugulo rin, no? Oo. Hindi man bawal. Di lang naman akong giinom rin, iwara naman ito ka baso, tulo naman ko. Yang balot, tulo naman ka balot. Gusto, di ka makawag namang loob. Na, paborito na niya. Balot, boss, di ka makawag. Na, butlang. Puro paborito. Tara dyan bang sa akin, Bulad. Na, bulad. Suka. May iba pa na. Kapalo po ka reply ma'am, ano? Anak, sige daw. Ano siya yung message? Ano siya yung inbox, ano yung inbox? Bato, mas obos eh. Ano ba? Adra. Ano siya yung inbox? Di pwede 400 po. Narira ang mga sa may kan bataan sa may balik. Karon daw siya? Ano yun? Ay, anhin na lang, reply, sa reply. Anhin na lang sa mga sir, anhin lang sa mga sir, 200 lang. Ala. Ba, maulaw mo kayo mahatag sa 200? Kaya parte na akong kaligo. Ya. Pero mura man ganang, wala pa yung mahatag sobra na kung nagpipigil sa customer. Ganahan siya nga. Pero kapag pinapasaligan, di niyo makita ni style na sa uban. Kaya pang haguan dyan bitaw. Gusto mo kaayuhan gud no? Kung sa kita, gingon ako dyan, sir. Sugar. Ay, very good. Kan eh. Sabar. Ayun. Uric acid na ituduan mo ni mo, ma'am. Nakalimot. Di kalimot lagi. So, nuwara gud na sa mo ni pinaka-importante sa itong lawas, si sugar lang yun, si uric acid nga di mo saka. Trouble gud atong lawas ana ha. So kanin siya automatic sugar man no. Automatic kita tanang tao nagi sugar ang atong lawas di man mo barog ang tao kung walay sugar. So maningkamot lang gyud ang atong sugar mag-level or di mo taas ang atong sugar para di ta magka-diabetic ha. So ang bawal ani soft drinks, kape, juice ha. Soft drinks, kape, juice ha. Na, butlang. Wala ko magsabi. Drinks of kape. Paborito ka na niya. Sige lang bawal naman. Wala man kami kuundang mo ha. Wala man. Kape, misi ka kuwit kaon. Nangape. Kanang kape boss. Di ba inig mata na to, mga kape man kita no, lamig kayo no. Kanang kape na inain ta nagundang. May no man talagsa lang ha. Okay, herbal. Herbal good tanan. Paminaw ako nakauyon. Ako naman ko herbal usahay. Ginasilik-silik na lang. Herbal coffee na. Adi sa herbal coffee wala ko yung herbal coffee. Hindi ko nagakuan. Basta coffee, hindi ko magpasalig. Hindi man akong kabuhat. Mahala mo siya. Pero good na tanan ha. Good na sa tanan. So basta coffee, nainantar kong dagawan ay katabang sa tunawas. Lami lang yun na sa inom mo, labi nagtingtugnaw. Ay, kalami mga pe. Ulan, kusog ayo, kape ta. Ang dako tra kay wa na katabang sa tunawas. Kanang kape, mo na dakong hinungdangan nung nagka-diabetic ang tao. Puta sa pang sugar. Tungod ni coffee, ha? So, ang pinakadabi sinom mo natin mata ini ni tubig or maligam-gam nga tubig. Tag sa kamag. Tipid na, good pa. Pinakabakla yung pasyente. Lagi makabak.
Mo na problema lagi. Bangin. Oh, kita kay naman ko man ko mangyo ka. Ay pa mo ka. Kaya ko man ko muslina ko. Gasolina ko mahilig sa dapat ko na sa. Mo na ha man eh. Maganda, tudo oras eh. Ha? Tudo oras. Eh, ba eh juga dire, gusto mo juga, di ba? Hangyo mo juga. Ano na lang gusto mo juga hangyo. Anis balay. Hangyo, sige anin balay. Alam ko pagawas kayo. Magawas ko, alaban ko na po diya gasolina o ulan. Tiluyan ako ba? Ay, kinang Luwi ka ko, hago na ko, yung maulanan ko. Bawal di ba basa? Bisa naman ay manghilot. Mo nang ingat, suko ingat. Ako nag-ingon nga magbawal mo magbasa ako, Ikaw magsamot na ako. basa-basa. Patay. Mama mo kayo dagan mo sa kanya, ako may mabigil. Patay na ba? Wala, manghilot. Ay, kapoy na ko kamo to. Undang na ko. Ay, kapoy. Noon na kung kung malaman yung mga hangyo. Ano nga na mga lagyo-lagyo. Para na mga padada, Na, sama. pansalan, hangyo. Mga hangyo mo. Okay na siya. Gusto gina yung baba yun ay kanya presyo. Anhig digos. Masakyan na gud na dayungan. So siguro. Siguro lang daw. Tama siya ginisip. Siguro lang. Mga gusto nga umabot sa airport, sa sulok. Ang gamay kaya, nakuha, ina na mo nga, pagpa-additional, lamig sa out of Digos na. Di gihim ka to. Oh, magunay. Ang sunod Talaga ba? Win-win magod ang yang kuhan. Support man to. Ang gusto nyo ka discount. Ada rin. Ito, kita lang na lagi lang Digos. Okay na yung discount. Ay, kato siya. Ha? Ay, nawala? Ah, kaya kan. Tama. Bugay na ka dali sa dito, sir. Dire, dyan ko na tao, ma'am. Ah, di ay. Lupa niya sa kong lulo. Kaya gikan sa kawas, andun sa gym. Naghilot ka, pila nakatugod. Dire, nagsugod ko, 19. 2019. 19. Pero nagkahilot din ko, ma'am, sa Riyadh, delivery. Di pa paulit lang kong misis. Gawas na lagi ka. Dito dyan ko nagkahilot. Hindi kita kumuli. Hindi kumuli. Ang bayad dito, real. Dito, Ang bayad ni mo 100. Nahimo na na siyang 1.5. pila sa man siya nakigisudan dito nga company ko mo. Mo alam. Maso mo ko dito. Ah, Hindi kuli ko, ano, hilot. Masul? Maso. eh. Takpan kay ko dito. Kay bawal mo na nga, mo extra kay trabaho nga. Kuhan. Kung siya trade ni mo, mo rin yung trabaho. Dapat. Kung welder ka, welder ka. Ayun na sige agtog. Mag-waiter pa ka, ma-dancer pa ka. Madagang extra dito. Sakpan ka, kaubo ka. Ngitaan mong kapapilis na kanang trabaho. ID, pagka sa ID, ang ID naman dito, pagpasok mo sa airport, mason yun na. So mason ka. So pag dakot siya mo, why yo, waiter. Yun yung ID, carpenter. Patay. Nakatay papel, preso. Hindi ka preso, bayad. Pag dako pila talaga. Wala. Yung question ko, wala man ko masakti. One na istorya ra. Ngihong na. Dakot ko. Papel mo ko. Change English. Not Arabic. English. Kanang papel mo, mapirma ko. Yung samok man dito mo. Nakasabot ka. Diba, English na. No. Matata. Pero mo nakasabot. Subo kami ng supling mo. Ya, di ba? Halos ang isa ka kanang sakto mahurot. Oo, may sa dito. Tubig. Tubig daw. Tubig ta. Kaya kung minum tag soft drinks mo, samot, uhaw. No, Sugar man na siya. Ughan man na. Lain na sa tutunlan. Siya kay ganahan Okay ra siya. ng soft drinks, kung tagsa lang god. Pero kung magsige na lang, ako ughan at ulawas na. Ma-dehydrate ta. No. Wala laban ang ulo, sa ilipong. Halos na siya kada adlaw. Nga kani sa lamang loob. Ano? Nga kani manok, ano yun. Hindi gamay. Masakit na sa pagmudakot ko, so yan, ikanan mo, maipit man na. Amo na, magsalig ka kuhan. Sungkod niya, maula man kang sungkod, itakian ka lakaw. Pero dugay, pinungal. Adugay. Sama ka sa dugay, oy. Ha? Gusto na mo, sunod buwan. Oh. Dito na ta sa dugay. Adugay. Sa dugay na lang ta kay, di maputa mo undang po sa bawal, no? Kalami, ano, bawal, no? Undang ko ni mo kuhan, Rick, balot, kalami, no? Undang ko ni mo, Kanang binuguan. litsong baboy, Ha? litsong manok, dinuguan, kalami na. Pero mo undang ra gyud ta madugay kung maigo ka. Oh, napay ko dili na ko. Ano man, papi na sa kitas lawak.
Iyo, babawi ko. Iyo ka. Lami na ba kayong lamang loob, boss? Binabutis. Pati lami ano? Alangon, Sas, pati lami agad. Japarisan dahil og. soft drinks. Dili soft drinks. Kabayo. Kabayo pula. Red horse. Kabayo pula. Suktong. Pero ako mo, istorya ko ako, mas naman ano. Hinihinay kita bundang kayo. Kahit kayo maigo pa, ano yun? Pwede pamilya ko Ano, dyan. nga itong panginabuhi, wala na. Okay na, tag-edad, tag-takas na kayong edad. Yung bata pa ta. Oh. Kung ano, gusto mo, kulak na ka na. Yung mga man ay napiktahan niya. Kita mo dyan, ano? Hindi ka tawa. Pero ganun. Usog na mainom. Mainom, maligo hapon. Na. Pagkabikil, undang. Undang na kita tayo. No? Ako sa mga magano, pag-maintenance na, wala nang pag-maintenance. Kasi maintenance lang. Wala mo ganun maintenance ang ubak mo. Lagi, marag. Maintenance lang. Pero ang dabi sa nagkamaayo ang hilot. Kasi di ba ito? Wala mo naman Tuhon ba? ako. Wala mo maayo yung hubak. Mulawan. Nabundog lang lagi kabalo. Sakit kayo, Sakit na yun. maayo din ako pa niya. Tingnan ako kung bago ba. Siguro sa iya itong haplas, sige sa gulay na mag-rumit para sa kabit. Ha? Sabon niya ba, BL12. Skin fighter sa haplas. Niya, basi allergy ko kung chemical wala dito na. Sama. Hmm? Sabi pa ito mo din. Bukan siya matulog, maglukas. Yung sabad, diba? Ano ba yun? Yung balik ko ito gamit ni dahil hindi ka dakot. Yan, nabatatak ko kayo. Okay na. So, uguta 40, diha na, bantay na kita. Naamo ba niya? Kumita mo na siya. Ugto 40, hinahinay kita. Hindi ta mag-ingat, hindi ka magputa. Kaya pa, kaya pa, di maayo ng istoryahan ng kaya pa. Karon, makalimot naman lang ta. Yan. 45 naman dahil, 50 na. Di mo medyo ibarugan nga kaya. Kaya madugay mo huwit mo kita. O, lagi. Kung tagay ko yan, man, anak. Simpul na kaya itong ginunitan. Pero sa mga na, manamay ka ng anak ikaw na nagmana ka, anak. Ay, mutukan sa dito, pinangayo ko ni. Pero wala pa na kung ipangayo, nana dahil dinaan. Iulap lang yun mga pangayo. Pero dugay kayo eh. Ang nakilang ni mo, ano na. Wala, ang ngayo lang. Gusto ko manghilot, gusto ko manghilot. Nagkatar ko 3 years, wala gihapon. Uli ko 3, hatid na 2 years, wala gihapon. So, no, sige ko pangayo, no, nga, wala ko ka maskwila. Di po ko kabulong manghilot, nakapoy po manghilot. Yung pangutan ako, sao, no? So, natubag-ayo ang tao nga, di kalentura, di upo, nangapi, ang sao man namin.
Nakakata na sabot pati ang. Samot na. Kaya ang uban ko ano kanila naman na. Naiman na, ay asa. Depende sa moto ha. Ayun. Ang apuhan ano nga. Moto ni abroad ko, balik na po ko. Riyadh na. Wala ray 2 months, gihilot na po. Pinakauna na kong gihilot Pakistani, naglisod ginawa. Ubak. Ubak. Gihilot lang ako. Walay haplas to, gihilot lang. Hindi Nauyan siya. Hindi na makapanong. Nasa hikap lang ko ato siya, nga di wala pa ko manghilot ni. Kung lang napatabang na siya. Kung my friend, problem. Gusto na sa ginhawa. Hilot ako niya, nauyon siya. Anto, nakatag-katag na. O, dawatong ko na kami, kung si Mao namin. May naanap naman tayo Pilipino, ano yung manghilot, kaya kabay. Ang ko lang ako, agamay, anagot, nagmay nagot. Kaya ako na lang ako, ako nung ko na lang, gusto mo unan eh. Claim na lang. Ngayon ko na eh, hindi mo magkagulungan, magkakaman ako yun. Ama ko, padayon na yun. Anto, nanak ko nito. Adi ko muli. Anto, nagsikat juga dito. Sakit kamay? Sakit na to. Sakit na to. Makapit mo ko, ano, parmasi, palit ang kalaksan ko para biodisip. Sabay, painom siya na. Sabay. Sabay na, isang. Pag inom niya, dapat makataon siya. Tutong na, tuhom na. Ang alak sa para sa sakit-sakit na. Oo, Pain kanang reliever. mga pain reliever. Ano siya. Pero wala na siya paracetamol content. Wala, ano sa kanya. Ang paracetamol, para sa iyang feeling nga, not feeling well. May paracetamol. Mix ni mo na siya, tanan. Di wala, di kinaganan. Naghihilot pa din siya. Wala na. Ano din siya. Huwag ma, pwede na magtrabaho. Ayaw, sabay. Sunod. Adili pa? Sunod at lola. Mas maayo na. Iparagit kuhan. Kung kayo, usog ko ba? Kaya kung kuhaan ka ng sagi agon, baka nang minatag ko sa customer, pagkansalan, nan ang upat ka sipi, patuloy na kasi ko, nahinog. Ako mo, hindi ba? Sobrang. Butas kayo. Hindi na, basta saging. Sabi, busog ang saging. Layo na yung busog ang pan. Labi, Ang kita pan? dugag ah. Dugag istiyan. Dugay ko to mo. Yan, parisan ako gatas. Busog ang saging. Dito na. Ang iyoran. Katry dito na din, nana din. Ano, inalat ayaw mo ni, importante man yung pangayuran, pinagabiin. Agag. Ha? Ang sama? Gagards. Importante mo dyan, nasa boss, di ba? Tama na lang. Hindi mo na pwede gula ang pangayuran ng tao. Sama mo ito. Paglingkod, lingkod ba? Bali. Huwag mapos, nana ka sa YouTube. Research naman. Search na mo. Ana naman, magawas na na. Anda, Kaya may subscribe naman. subscribe naman ka. Kung di ka batay sa pag-notification, i-search na lang. Ay, i-rekilo. Daw, nakapak ko. Or di ka kikita, kung wala pa na akong mako, kaya daghang magod nakapinding na kung mga kuhan. Napending ko. Pinding post ba? Tanaw lang ka sa umpansa. Kung ma-post ko, yun na. Kung dili ko, magsunod lang. Daghang kung nakapila na kung ba. Pero pwede na mag-post mo. Post ko, ito. Ay, Masayon man ang kuhan. Aday siya okay ra. Wala ko, wala ko. Post, bima lang. Nga naman gud nga ang anak, di ba, nag-interview ta na. Kaya mo tanaw, may magpapariyo na hindi pa mati. Makuhan siya. Magwas lang. Pwede ko mag-mas. Kaya ka na pag-interview na mo, ang viewers makakuhan siya. Sa imong istorya, pariha mo di pa mati. Oo. Makaingan siya na kiniya. Pariha, good nyo. Hindi na kasi. Wala na siya i-give us ng asa mo ko. Tapos, hayang.
Mayroon ito baliktad, kaya sa mapagod. Inom sa inom. Wow? Inom sa inom. Ako lang ito. Gaso na may ito. Wala yan. Ah, Mailham lang na iro.